Hello! Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel, AbundanT gaRden Hydroponics. Again, maraming salamat po sa mga nag-subscribe. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel now para po sa mga updates tungkol sa pagtatanim gamit ang hydroponic system. At kung kayo po ay bago pa lamang dito sa akin channel, huwag nyo pong kalimutan na i-hit po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating videos. Ang topic po natin ngayon ay ang pagkuha ng pH level sa rainwater. Marami po kasi na nagtatanong na pwede po bang gamitin ang rainwater sa ating hydroponics. So ngayon po, i-check po natin ang ating rainwater versus sa service water. Kung po pwede nga po bang gamitin ang tubig ulan sa ating hydroponics. Saktong-sakto po dahil sa ngayon po ay umuulan. Tara na po, samahan niyo ako at mag-ipon tayo ng ating rainwater para sa ating pag-check ng pH level ng rainwater o ng ating tubig ulan. Tara na po! Natin ang pH level ng mga water, yung tatlong ito. So, mayroon tayong sample rainwater collected after 5 minutes. So, after 5 minutes na umuulan, kumuha tayo ng sample. And then, mayroon din tayong rainwater after 30 minutes na umuulan po. And then, meron tayong service water. Ayan. Kukunin natin ang pH level ng tatlo na ito para makita natin kung may pagkakaiba ba. Kung pwede bang gamitin ang rainwater sa hydroponics system. 6. So 7.8 pH. Ayan na po yung pagkuha natin ng pH reading or pH level sa ating rainwater. Kaya po tatandaan nyo, pwede pong gamitin ang rainwater o tubig ulan sa ating hydroponic system. Pero mas mainam na sukatin natin o kuhanin ang reading ng pH level ng ating tubig ulan. Especially dito po sa Metro Manila. Kasi nga po may acid rain na po. Kaya po, mas mainam na after 30 minutes or 1 hour na tuloy-tuloy na pag-ulan bago tayo mag-ipon ng ating rainwater para sa paggamit ng sa ating hydroponics. Again, this is Abundant Garden, making backyard garden easy. Thank you!